What's up guys? Saba kay Drino. Nako sa shop. Anyways, natay po 5,448 diamonds. Kaya tagal kitang inipon min. Para magkasasakyan na tayo. So sa mga lahat na nang iwan, sige lang. Iwan nyo lang kami. Usan may bato na to ani bay. Sa sugdan na nato ani. Nakita na nimo, Chip? Part luwas, part down, part. Ako nga pala yung matagal lang sinabihan na wala kang VIP, wala kang VIP card skin. Alright, sige, thank you lang. Okay ra. Bunot na natin yan, Nim. Pero nakita nimo, Chip? Uy, Pero this time guys, sugda na, sugda. this time na naglag agoy na ban. Sugdi na na. Pila man ka-draw, Chip? Pila man kampo ni mo, Chip, na makuha sa ikaduha, ikatulo? Idol ba kayo ni Bay? Idol yung magaling. So, okay, start na tayo mga mino. First draw, para pak. Bebe. Diamond. Diamonds na kuha ko. Ano nangyari doon? Oh, 260. Ba't diamonds? Oh, 60 pa. Oh, Katanang ganyan. Nel, katanang ganyan, Nel. next page. Oy, PP19. Okay, wala guys, wala. So, ito yung draw natin. Pangalawang draw, charap bak. Wala pa rin, of course. Ito na guys, sa balan dito ko. Ayaw mo talaga na dali, Nel. Pangatlong draw, charap. Ay, aum pa rin. Garanting mo na. Ay, naku. Ay, wala. Yun ba'y? Pero na ginay Let's na, let's. Ay, naku naman. Ito na, pang last draw. Ayan na. Mana ni garantis. Take na yan. Yan lang talaga, min. Inubos pa talaga. Alam mo ko sa first draw. Thank you. Kala ko kasi. Yan. Inakala ko lang naman. Kasi akala ko. So, ito lang. Yun lang. Naubos lang. Yun nga, min. Naubos niya. Salamat sa binigay mo. Okay. Yun na yun, guys. Nanatay sakyanan. Mora po to. Balo simjo. Oo. Meron na tayo. Meron na tayong pink. Pinkish. Sayang na sayang, min. 5K doon lang ubos. Okay na to. Yo. Okay ka ba ni Sanel? Guys, thank you sa mga nanonood dyan. Sa bago pa lang sa channel ko. Pa-subscribe na lang po kung maluoy mo, min. Bago pa lang daw ko nagsugod ani taon.